Stories, I'm a fool for your love. So ayun nga guys, napanood natin yon at gagayahin natin yon kay Kian. So try natin gawin yon kay Kian. Ang sasabihin natin is may gagawin kaming importanteng bagay at sasabihin kong first time namin gawin yun. Dapat memorable. Tatalian natin. Hindi ka muna niya, buburaan na niya so the Jason na sala. So isi-set up na natin yung camera dito sa kwarto. So, sa mga bago man lang ako napadpad sa aming YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na upload nating video. So, ano natin, Kian, wala na, hindi na siya makagante dahil nga mahinang nilalang si Kian. So, ayun. So, wala siyang magagawa kundi mabad trip at mainis sa atin. Maraming salamat pala sa mga sumusuporta sa ating channel. So, road to 30k subscribers na tayo. Ipa 30k subscribers niya na yan. So, ano pang hinihintay natin? Isi-set up na natin yung camera at simulan na natin itong matindihang prank na ito. Let's go! So, ilalagay lang natin dito yung camera. Hayaan natin makita niyo. At eto na yung tali natin. Ilagay natin dito para makita niyo. Be? Bibi? Bi? Be? Tira. Bye. Teka. Ha? Teka. Bida ka. Apa? Basta. Apa itu? Basta, dobraan na. Ginagawa mo. Tagal. Baby. Benar, ini merasa. Ala, nakakatalan ta. Yung ama? Siapa? Apa dia kita tadi? Dahil labuya. Wala din. Naiimas ka na. Yung kaya? Ini mata tutup. Makatagal ah. Apa? Basta. Nga to. Dobraan to. Yung kaya? Dobraan to. Dobraan ta. Video ta. Video ta nga. Video. Aliko! Kamu katagal na siksik na ta. Apa? Tadi ka kung may tito na naman makita nga na maing. Yeah. Itu apa? Ang lang kami na tatlo makita nga na laing. May na, nalawag na. Okay yan? Tay, garot. Apa ikan itu bang? Garot. Apa itu bang? Basta, na may might ato yan. Nagkikilat ka na. Tiga. Sino? Siapa tu berani mata? Makatagalin. Tapi damang itu berani mana? Tagalin. Apa? Tapi tawa ko lang. Ano, tagari, baka yung panaramdaman na Iya, ini. Magkalkalang anak kayo. Apa dia bilang? Sino yun? Apa? Ano tayo karo ba? Tapos igalog pa tayo sa akam. Pagaraw. Badin ah. Yun na. Kara. Basta, siguro kamu katagri. Ginagawa mo. No, sa candle naman, hindi naman titulip na kaya po. Kasi di mo na tayo ng algebra. Ayan. Ready ka? Po, apay. Ready ka na, ready. Hindi ko na. Ang pag-blindfold mo. Na? Ang pag-blindfold mo. Apay, blind po. Ate na pa. Apay, tapos ito pala ito pa lang. Ito lang mo makita. Na?
Hindi ba ka na yun? Pwede pa ang memory ng data ko. Kung ano? Anak, sarap na. Ibig ba? Ibidyo mo. Tayo kautarangan. Tilak mo magluto ko ni Dali. Tagal pangaminan Pamumuni Apo. Pamumuni na. Gusto na. Nathan? Nathan? Wait lang. Ikatambit na sa pinga. Na? Wait lang kagingat na. Ikatambit na. Ready ka? Katong umunan. Katong umunan. Ha? Katong umunan. Sakta lang ba na? Umunan nga. Nag-cut sakta lang. Cut ko. Cut ko. Nick, naka-rukong kayo na maka-irutan ka. Alam mo ni Maan. Sakit po ka tulak ako. Ayan. Kirutak lang Wait, ano ni? Play na sakay na ko na Kaso ikatong pa yata to eh. Ano na? Playan? Ano na? In 3, 2, 1! Nato. Ano sa inyo ko na ko? Isipit ko, apo. Apa na ano? Ba na ano? Be! Apo, dyan ko. Ginagawa mo. Apa, isa na natuloy? Ay, sipat ko din po. Nagsakit po. Sige? Kitang takan? Kitang takan? Takan? Anong di? Apo. Sakit po. Nagpaparami na yun na dyan. Apa? Tapi yung kitik-kitikin mo. Apo, nabuk ko. Apa kita man? Wait Kita lang. man? Yafuman na, yafuman. Kita man? Yafuman pa lang. Yafuman pa lang. Yung mo na. Sakit po. Nasaklita pa. Stars, I'm a fool for your love.